So, good day mga ka-homeboys. So, panibagong araw na naman po ng ating pag-vlog. So, matagal-tagal tayo hindi nag-upload ng video. Sa kadahilan ng maipapakita ko sa inyo kung anong mga nangyari dito sa aming lugar. So, sa Mindanao, no? So, siguro lahat, buong Mindanao naka-experience ng matinding ulan. Kaya, yun, hindi tayo nakapag-update last year pa. So mga 4 weeks na rin hindi tayo nakapag-upload sa ating YouTube channel kasi yun nga meron tayong inaasikaso at saka yun nga natamaan tayo ng matinding ulan. So mga homeboys, papakita ko sa inyo yung mga updates dito sa aming bahay, no? Dito lang muna dito sa likod ng aming bahay, ito yung mga inalaga naming manok dito. And then sa susunod ay i-update ko rin kayo sa ating manukan doon sa baba. So mga homeboys, papakita ko sa inyo anong mga nangyari. Then sana panoorin nyo yung video na to mga homeboys. So ito na yung area mga homeboys, no? Grabe yung tinamaan ng tagulan. So yun, makikipapansin nyo mga homeboys, ito yung mga sira-sira nating bubong, yung mga nipa. So yan, pinalitan natin ng yero mga ka-homeboys para sa ganun ay hindi na mababasa yung mga manok natin sa loob. Yun yung mga inasikaso namin nung nakaraan mga ka-homeboys. So ito yung sobrang tindi pa ng ating lilinisin mga ka-homeboys. So dito sa mga bandang to mga ka-homeboys, yung saging natin sobrang durog. I mean, tumba sila lahat, no? Kasi wala namang ganung hangin. Medyo mahina-hina naman yung hangin pero yun nga, grabe yung ulan. So parang nagka buwal-buwal yung ating mga saging. So meron pa naman tayong mga gabi dito mga homeboys. So matataba na yung mga gabi. Hindi pa naman naapektuhan. So makakapagkain pa tayo sa ating mga alaga na baboy tsaka ang mga alaga nating manok. So meron pa tayong mga pagkukunan mga ka-homeboys. So ito mga ka-homeboys, ito yung paitlogan natin dito sa bahay, no? Dito tayo nagpapaitlog ng ating mga alagang inahin. So sira siya nung tag-ulan. So tatanggalin na natin to at pati tong ating kulungan ng sisiw. Papalitan na natin to ng mga bago nating gagawin mga ka-homeboys. So dito mga ka-homeboys, ito yung meron tayong dalawang inahin na naglililim na basilan. So yung mga ka-homeboys, yung part na to talagang basang-basa yan kaya nagbago tayo or naglagay tayo ng yero. So papalitan din natin tong part na to ng yero. So ito yung mga manok natin na mga 2 to 3 months old na mga sisiw na pinakawalan muna namin. Para sa ganun is makahagala-gala sila. Sana hindi na uulan. Para yun nga, maklose namin to. I-close namin to ng net. Para makagdito lang sila sa area na to. Yung mga damo. Dito sila magagala. Tapos babaguhin namin yung bubong. Para sa ganun na may masisilungan sila. Na hindi sila mauulanan. Yun nga mga ka-homeboys. And then marami pa kaming lilinisin. Pero yun nga, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang yung buhay mga ka-homeboys. So meron tayong mga cuttings dito ng Madre de Agua na kinuha natin dun sa baba mga ka-homeboys. So ito yung ipupunla natin para meron tayong pagkukunan kasi kailangan natin mag-ready, no? Sa mga darating mga tag-ulan kaya kailangan natin magparami ng Madre de Agua para sa pagkain ng ating mahalagang manok, baboy, tsaka yung kambing. Kasi para hindi tayo mahirapan sa tindi, pag tag-ulan na naman, at least may pagkain sila na kahit hindi natin napapastol yung ating mga alaga. So meron tayong basilan dito mga homeboys na bagong pisa. Hima lang yung napisa na itlog. So kasi naulanan yung paitlugan nila, sobrang tindi ng ulan. So yan, meron tayong 5 pero at least healthy yung mga sisiw natin mga ka-homeboys.
So mga kamboys, ito yung ginagamit din namin na panghalo sa inumin ng ating mga lagang manok, lalong lalo na pag meron matinding ulan. So pang balik ng sigla nila, meron din tayong mga oregano. So itong vitamins na to, ito yung marami itong nutrients na makukuha natin. So pang anti-stress, may mga vitamina na pampasigla ng ating mga lagang manok. So ito yung gagamitin natin para maibalik yung sigla nila dahil sa matinding tagulan. So hinahalo namin to sa inumin. Ito rin yung mga ginagamit namin pag walang kaming mabibiling animal vita. So ito yung ginagamit rin namin dito sa farm, mga cowboys. So yung mga cowboys, ito yung papainom natin, yung King's Vita Plus. Yun yung mga ginagamit din ng ating mga nag-alaga ng mga nok sa ating mga kaibigan na farmers. So ito yung mga ina-apply din natin para sa ganun ay bumalik yung sigla ng ating mga alaga. So yung mga cowboys, nagpapakain lang tayo ng ating mga kambing na buntis dito sa ating dito sa bahay. So yan yung pinapakain natin, wild rummy, and then yung pollard na panghalo dun sa pagkain nila. So nilagyan din natin yan ng King's Vita Plus para sa ganun na may vitamina sila na makukuha sa kanilang pagkain. So ito yung baboy natin, ito mga homeboys, na gawin natin inahin. So mag-uumpisa ulit tayo ng pagbababuyan, pag-alaga ng baboy. So ito yung area natin na kailangan natin linisin at ayusin. Ito yung kulungan ng ating mga kambing na sa ganun ay hindi sila maulanan ulit. So ito na yung ano natin, ginawa natin na mga yung cuttings ng ating Madre de Agua. So yan, paparooted lang natin to, medyo marami-rami rin to mga homeboys, para meron tayong pangapagkain para sa ating alagang kambing, manok, tsaka baboy, mga homeboys. So ito pala yung daanan, mga homeboys, ng mga kaibigan nating farmers pag nagtatransfer sila ng kanilang produkto galing sa bukid. Gamit lang yung kalabaw, kahomboy. So sobrang putik, so medyo mahirap talaga mag-transfer. Mag-iisang buwan na tong ganito, pero yun nga, tuloy pa rin yung buhay at kahit mahirap, mga kahomboys. So andito na tayo sa ating manukan, mga kahomboys. So ito yung papakita ko sa inyo yung mga updates, and then ito may mga may pagkain tayong dala, yung patuka sa ating mga lagang manok. And then meron din tayong dalang pampurga. So pupurgahin natin yung mga alaga nating mga manok na mga 3 months old at saka mga sisiu. So yung mga ganitong edad. So ayan mga cowboys, papakain lang tayo and then magpupurga. So ayan mga cowboys, yan yung mga inahin natin dito sa farm ng mga natira. Ito yung mga inahin natin, may mga ito yung mga huminto nung nagbibreed, sa pagbibreed, no? Sa pangingitlog. Huminto sila ng pangingitlog nung nakaraan, kasi sobrang talagang inisip ko rin yun na ganun yung mangyayari, kasi walang tigil yung ulan. So sobrang lakas pa. So ayan mga cowboys, no? Ito yung mga natira natin. So yung iba nating mga inahin, nabenta natin nung nakaraang December. Hindi lang natin na video dahil yun nga, sobrang busy rin dahil sa sobrang iba yung mga nice kaso rin natin, no, sa sobrang lakas ng ulan. So at least ito yung mga natira natin, yung iba nabenta natin noong December. So ito, marami rin tayong inahin dito na kailangan natin i-breed. So ito, kinuha ko muna to sa tiyahin ko, yung Shamu Basila natin,
na maiwan ko kung bakit medyo pandak siya pero may halo siyang shamo mga homeboys. Kinuha natin kasi malakas din to mag-breed. So marami-rami na rin yung na-breed nito sa doon sa chain ko. So ibibideo ko rin sa inyo to yung mga lahi nito. So susunod pag napunta natin yung mga sisiyo niya. So ito yung mga ano natin, no, mga kabir. So nakita na natin yan sa mga video natin dati. So yan, tapos na tayo magpakain. Sana tuloy-tuloy na yung init para yun nga, makapag-breed, makapag-ayos tayo ng mga sa pagbi-breed yung mga ating mga alagang manok. So yan, ito yung ating Rhode Island Red. So meron din tayong ito, isang Basilan Shamo. So crossbreed to ng Basilan at Shamo. And then yung mga inahin natin doon. So yung area dito mga homeboy, sobrang putik. So kahapon lang uminit, kaya ganun, medyo natuyo agad yung area natin, no, kasi natatamaan naman tayo ng direkta sa araw, no. So meron din tayong breed dito na Basilan tsaka dalawang Shamo Basilan na mga breeders. So yung mga inahin. So ito yon pinurga natin, ito mga survivor natin sa tag-init ay tag-ulan. So yan, ito yung mga sisiyo natin dito. So pinurga muna natin ito, pinurga rin natin to. So ito hindi ko muna pinurga kasi nga siguro mga 2 to 3 days pupurgahan ko na rin to. So pinakain natin ngayon mga survivor na namin to sa tag-ulan, no. So ito pinurga rin natin to mga ano natin dito, yung mga 2 months old na mga sisiyo natin, o 2 to 3 months old. So dito sa area na to mga homeboy, so yun makikita nyo, nakapaglinis na ako kahapon. So yun, oh, butas-butas na talaga yung bubong natin. So siguro naisip ko pag nagka-budget, yero na yung ilalagay ko dito. So ito, sobrang maputik yun dito ng area na to. So ito yung brinid natin, isang Basilan tsaka isang dalawang Shamo. So na siguro na nakita nyo na rin to sa mga video natin. So magbibigay rin ako nito ng mga food supplement na pamparami ng itlog. So kailangan natin magbreed ng mga maramihan nito kasi huminto rin sila sa pag pangingitlog yung kailangan niya sa tindi ng ulan. Ito, pupurgahin lang natin tong mga nandito, no. So meron tayong future breeder natin na Rhode Island Red na dalawang rooster tsaka isang magiging inahin. So ito yung mga Basilan ng mga 3 months old natin na mga natira nung nabenta natin yung iba. So ayan, so pupurgahin muna natin kasi yun nga, kailangan natin purgahin kasi mag-iisang buwan na yung ulan. So alam natin nakakain sila, nakakainom sila ng mga marami mga tubig na marurumi. So pupurgahin lang natin. So mga dalawang waterer lang yung gagamitin natin. Pag naubos niyan, lalagyan ulit natin kasi medyo marami sila dito at malalaki na rin yung timbang. So yun yung papainom natin mga homeboys bago natin bibigay tayo ng vitamins, especially Vita Plus, no? Yung anong tawag doon, King's Vita Plus or di kaya yung Animal Vita. Yun yung dalawang ginagamit ko na food supplement para tsaka painom dito sa mga manok natin dito. So yung mga homeboys, ito yung mga updates. So tuloy-tuloy pa rin kahit mga homeboys, tamaan man tayo ng tag-ulan, tamaan man tayo ng mga ganong season, no. Hindi kasi namin inakala na ganun kahaba or ganun ka tagal yung ulan, no, kasi na-encounter lang namin 4 days to 3 days tuloy-tuloy ng ulan, iinit na naman. Pero ngayon na-experience namin yung ganung kahabang ulan. Wala namang bagyo mga homeboys, pero yun nga, dahil sa low pressure area,
or low, mga low pressure area na tumatama dito sa Mindanao tsaka sa Visayas. So siguro sa Luzon na may naapektuhan din, pero grabe dito, sobra. Yung ibang lugar namin, somewhere in Surigao, somewhere Agusan Sur, dito sa may bandang Misamis Oriental, grabe yung baha. Kaya nakakalungkot man isipin, no? Sobrang nakakalungkot, nakaka-stress, nakaka-depress yung mga pangyayaring yun. At least ako rin, na-experience ko rin yung mental stress, no? Naisip ko ano kaya mangyayari sa mga manuko na hindi na tumitigil yung ulan. Pero yun nga, at least ito yung nakaka-survive, at may naisip natin na kailangan natin lumaban sa mga ganung pangsubok. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. So yung mga kaumboys, no, ito yung mga bibreed pa natin. Meron tayong mga natitirang breeders, then may bago tayong basilan magiging inahin. So sana magtutuloy-tuloy na itong tag-init, pero hindi pa rin natin mapipredict kasi yun nga, may mga balita-balita pa na uulan pa rin sa mga susunod na araw. So hopefully hindi na ganoon kaglala katulad ng nangyari nung nakaraang buwan. So yung mga kaumboys, ito yung update ng ating manukan. Tuloy-tuloy lang yung breed, mga kaumboys. At sana sa inyo rin, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aalaga yung manok, kung ano man yung inaalagaan nyo. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. So go for farming, mga kaumboys. So yung mga kaumboys, meron pa lang naglilim natin dito na half breed natin na kabir. So kala namin hindi naglilim yung kabir. So, kasi yun nga, yun yung mga sabi nila na hindi daw naglililim. So siguro kasi half na to, half breed na yung ano niya, so naglililim na. So hindi pa natin napansin kung ilan yung itlog, kasi kadalasan naman talaga dun sa mga paitlugan sila nangingitlog. Siguro nung tagulan dito siya nangingitlog, no? So yun nga yung i-monitor pa namin, baka may nangingitlog na naman dito sa mga damuhan para malagyan man lang natin ng silong, no? At least hindi sila mainitan tsaka maulanan. So ayan mga kaumboys, meron tayong kabir dito na naglililim. So ayan mga kaumboys, yun yung mga update natin dito sa ating manukan. Kahit natamaan tayo ng tagulan, tuloy-tuloy lang yung ulan, tuloy pa rin yung buhay natin dito, mga kaumboys. So huwag tayong mawawala ng pag-asa, yung mga natatamaan dyan, especially dun sa Visayas, Mindanao area, no? Pero talagang sa Mindanao, yun yung laman ng balita na sobrang lakas ng ulan nung mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, nung December hanggang nag-January. So ayan, at least binigyan pa rin tayo ni God ng strength para magpatuloy pa rin sa mga ginagawa natin na gusto nating gawin. So ayan mga kaumboys, tuloy-tuloy lang yung pag-breed natin dito sa ating manukan. Hindi mga homeboys, mag-update ulit tayo sa mga mangyayari pa sa ating pag-breed. So meron pa rin tayong mga iba pang gagawin, hindi lang yung pagmamanukan yung sa mga manok. Meron rin tayong mga video so susunod ng mga ating mga kambing, sa mga pagtatanim pa natin, mga kaumboys. Meron tayong mga ipapakita pa. So yan mga kaumboys, please subscribe and like sa ating YouTube channel, and maraming salamat sa mga nanonood. And then tuloy-tuloy lang. So go for farming, huwag tayong mawawala ng pag-asa. So yan mga kaumboys, maraming salamat, and God bless us all.